Manibatan niya meging matugumpay ang Southeast Asian Games king New Clark City anyan 2019, tuki-tuki na yung meging development at aktibidad na may kakasaking masabing lugar. At tatanda nang inimu naman ng megsilbing venue na ng Weekend of Everything That Flies, ang 24th Philippine International Hot Air Balloon Festival. At pila na mong bulan, mag-ine mo namang fully operational ang Airport New Clark City Access Road o ANR nung nuka rin parti na yung iconic Asacobia Bridge. Aparti pa kareni, dakal na pa kanumalyari nga bangan ding publiko sa sadyanan ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA para king NCC agpangkang Engineer Joshua Bingkang, ing President at CEO ng State Run Corporation. Nasisimulan na namin yung paggawa ng additional road sa Virology, ang Virology andun na sa New Clark City. Ang Air Force, sabi ko nga, so makikita nyo sa newspaper, lalabas na yung invitation to bid namin. Yung housing ng Air Force na nasa Clark Rim, ililipat lang namin dito sa kabila. So, napakaganda ng lilipatan nila, 85 hectares. So ang mangyari yun, mapipree up ngayon lupa nila, so pwede na natin gawin na Central Business District yon. Metong mo naman kareng-karelang pisasabihan in planong pamanalakad housing project king kilub ng Clark. Kita nyo dito sa loob ng Clark, walang housing. No? Meron mga foreigners kasi rent lang. Gusto nating Pilipino yung maging atin yung bahay. So yun yung nilalakad namin ngayon sa Kongreso na maging freehold yung housing para tayo, kagaya mo, magkaroon tayo ng opportunity tumira mismo sa loob ng Clark at gagawa tayong napakagandang mga pabahay. At affordable. Yun na may kukomit namin. Affordable. Unlike sa Manila, sa BGC napakamahal. Dito affordable na maganda. May buklat nemo naman kanu ing meto nga world-class manufacturing plant at atino kanong initial investment as 600 million pesos keni ing meto nga Australian company. Asa naman na mirasing investment hanggang 3 billion pesos. Agpangkem BCDA, miras na kayong 150 hanggang 500 high-skilled workers dahil malyaring medinang obra, pauli na ning proyekto. Samantala, akot na naneman ng CLTV 36 News si Bingkang nung nanong panakit na kay misusubong nga pamagamienda kay economic provisions na ng 1987 Constitution at iniing kayang meging pakibat. Ang gusto po namin na sinusuportahan po doon ay yung maging ease of entry ng foreign investment. At ang kagandahan naman po ngayon, ang government po natin napaka-mindful sa needs ng foreign investment. At ang kagandahan po, ang BCDA, isa sa mga IPA, Investment Promotion Agency, ay binigyan ng privilege or ng mandato na mag-approve ng sariling incentive sa mga locators. At tinaas pa nila from 1 billion to 15 billion. So ibig sabihin, hindi mo na kailangan pumunta ng NEDA o Malacanang para mapa-approve. Kaya ba karang proposed amendments kang konstitusyon, deng restrictions kang foreign ownership karang public utilities, educational institutions, at advertising industries. Kaya ba liyan ang kanilaw, ako po yung kakain Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.